Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, we have to activate or link Gcash Mastercard. Just in case na wala pa kayong Gcash Mastercard, just tap here. Ito ang video na magtuturo sa inyo kung paano kumuha ng Gcash Mastercard. Dahil meron na tayong Gcash Mastercard. Ito siya. Alam kong sabik na kayo makita ang Gcash Mastercard. Ako rin, sabik na rin makita. Kaya bubuksan natin. At ayan siya. So tanggalin na natin. Ito siya. Dahil meron na tayong Gcash Mastercard, ililink na natin ito sa ating Gcash. Log in to your Gcash app. Tap the menu icon, then choose My Link Account. Tap Gcash Mastercard, then choose Link Card. Then enter the 16-digit number. Tap Done. Then tap Link Card. Alright. So you can see, linking of my Gcash Mastercard has been successful. But to make sure, then let's tap Done. Okay, so this is what I'm looking for. The word active beside the 16-digit number. Ibig sabihin ito ay matagumpay na naiugnay ang aking Gcash Mastercard sa aking Gcash account. Ngayon, maaari na ako makapag-withdraw ng pera sa BankNet or Mastercard partner ATMs. Magpadala ng pera ng libre, mag-shop online gamit pangbayad ang aking Gcash Mastercard. Mag-shop at mag-dine gamit pangbayad ang aking Gcash Mastercard. Ngayon, dahil na-link na ang Gcash Mastercard sa ating Gcash account, ay pwede na tayong mag-withdraw sa mga ATM at pwede na tayong mag-grocery gamit ang ating Gcash. Sa tingin nyo ay nakatulong? Comment and share. At ako pa rin si RMR TV na nagsasabing maging kalmado at disiplinado at mag-iingat po tayong lahat. God bless you all. Peace. Bye-bye. God bless. Be the plan, that's what they call me. I promise that